Hello guys, welcome back to our video tutorial, and this is part 3 I think. Okay, so if you miss out yung previous videos natin, you can check the description below and check nyo yung links doon, and marami pang links doon papunta sa mga other tutorials natin. Okay, and then this time naman, as you can see, we have a color palette or hair palette. Okay, so pwede po kayong makahanap nito sa Google, mag-search lang kayo doon. Hair palette, hair strand palette, hanapin nyo lang doon mga lodi. And then this time ang gagawin natin is yun nga, hair. Okay, ang gagamitin natin kulay is this one. Ito yung pinakamalapit sa ating reference kasi, which means ito siya, itong pangatlo. Okay, kung gusto nyo talaga ng napakagandang output ng hair, gamitin nyo itong buong ito. Okay, pero as for me, ang gagamitin ko lang is this 3. Okay, so I mean 1, 2, 3. So itong tatlong ito. Okay, although we can use all, pero on this tutorial naman, itong tatlo lang. Masyadong marami pag lahat yun eh. Okay, let's go back to our reference. At ang gagawin natin is to yung hair folder natin, which means this one. So select natin yan. Add tayo ng banibagong layer sa ibabaw. Make sure to clip. And then palitan natin to ng path. Make sure path, combine. Okay. Then this time, gagawin natin is to trace the hair. I mean, hindi natin siya talaga i-trace. So, ang gagawin lang natin is to ganyan. Yan, sundan lang natin yung wave. Okay, kung ganyan. Okay. So ayan mga lodi, kung may natututunan naman kayo sa mga videos natin, do not forget to like our videos naman natin and let me know kung na-appreciate nyo ba or hindi, may natutunan ba kayo hindi. Kaya maraming salamat sa mga nagme-message sa akin sa FB, sa Messenger, sa aking IG, na yun, nagpapasalamat at may mga natututunan naman kahit pa paano. At kung may mga katanungan kayo, pwede nyo akong message doon. Ayan, tapos usap na lang tayo doon. Then ayun, syempre para naman makilala natin ang bawat isa mga lodi. Maraming salamat sa inyo. And then for those naman wala lang, I mean yung mga nagda-download ng videos dyan, oy, kon naman, nito, palike naman ng mga videos natin mga lodi, kahit pa download lang kayo dyan. Tapos let me know kung may natututunan din naman kayo. Yan. Tapos give credits din pala mga lods. Okay, yan, trace lang mga lodi, ganyan lang. At huwag kayo gano'ng magpakahirap sa hair, diba? Simple lang dapat ang hair, ganyan lang mga lodi. O, diba? Trace. Sundan mo lang yung flow ng hair. Sundan nyo lang. Kagaya lang nito. Oh, yan. Yan, simple. Simple daw. Anyway, let's check. So, for example, ganyan. At select natin yung brush. Okay, ang brush na ginagamit ko is this one. Ito ba yung ginamit ko? Oh, ito. Make sure the opacity is 100%, flow is 100. I'm not sure kung ito yon. Anyway, let's color pick. Siguro this one. Okay, balik tayo sa reference. Make sure na palitan na yung kulay. So, yung brush natin is this one. So, let's see kung ito nga yung brush na ginamit ko. Make selection. Stroke path. 60. Load. So let's see. I think let's change the brush. Subukan lang natin palitan yung brush. Control Alt Z or Control Z. Brush. Let's use yung itong nasa gitna. Okay. Yung malaki kung ganito. Okay, 60 yung settings ko, 60. Balik tayo sa path, stroke path, simulate pressure or simulate. Ayan. Okay, so something like that. Siguro dagdagan natin yung kapal to 70.
Okay. Yan. So, 70. So, after nyan mga lods, add layer mask, eraser. Siyempre, bubura tayo. Bura-burayin natin yung yan, yung dulo-dulo. Ayun, dulo yung yan. So, burayin natin siya konti. Okay. Next, add ulit tayo ng panibagong layer. Change color pick ulit tayo, which is this one. Okay. And then, let's do it again, kagaya nung kanina. But this time, medyo yung mga light na lang tinatrace natin. Okay. Kung may iba kayong technique sa paggawa ng hair strand, share nyo naman. Share nyo naman yung mga alam nyo. Huwag yung kinukuha nyo na lang lahat. Diba? Yan. So, trace. Kung kailangan nyo pala ng detailed tutorial sa paggawa ng hair strands, you can check yung description natin for the link, okay, sa playlist na tips and tricks sa ating channel, or maybe check the channel, then punta kayo sa playlist, check nyo yung mga videos natin doon mga lods, doon yun. May tutorial ako doon ng hair strands. So, bale dalawa yung ginagamit ko. Usually, ang ginagamit ko kasi sa pag-hair is yung shape. Okay? Shape. At hindi ako ganong gumagamit ng ito, hair stroke. Pero, I think, pareho namang maganda. Basta hanapin nyo lang kung saan kayo sanay. Mas sanay kasi ako sa shapes eh. Para ba, pure shapes ba? Pero, it's up to you kung saan talaga kayo sanay mga lodi. Pero hindi naman masamang mag-explore pa, di ba? So, ganyan lang mga lods. Huwag nyong iyakan yung buhok. Anyway, iniyakan ko rin yung buhok dati. Nakaka-frustrate. Pero, sipag at tiyaga lang talaga ang kapantay niyan mga lods. Ang kailangan, I mean. Okay, may truck na naman, nadadaan, napakaingay. Sorry sa background noise. After that, close natin. Right click. Oops. Bawasan natin yung size ng brush into 50 siguro. Yan. Stroke, right click, stroke path. Yun oh. Maayos na. Post ko lang mga lodi, napakaingay nung sasakyan eh. Ayun mga lodi, bale nakadaan na yung truck, napakaingay, sobra. Ayan. Anyway, magdagdag pa tayo ng strands. So, select ulit natin yung pen tool. Yan, pen tool. Ayan. Dagdag pa tayo ng hair strand. Yan. So, maybe dagdag pa ako dito banda. Okay, lagyan nyo naman ng counting curve. Huwag lang yung straight ba. Pero still, sundan nyo pa rin yung flow ng hair ng reference ninyo. Okay? Then, saka kayo mag-adjust. Wala na. Sira na talaga yung control ng keyboard ko. Kailangan magpalit. Yan. So, trace nyo lang. Ayan mga lods. Oops, sorry. Yan, dagdag lang ang strands. Okay, so right click, stroke path. Okay. Okay, so something like that. And then gagawin natin, add layer mask. Then erase natin yung mga dulo-dulo. Yan. Okay. And then after nyan, dagdag ulit tayo, which is the last color. Although pwede kayong gumamit ng marami pang kulay, pero on this tutorial mga lodi, gagamitin ko lang 3. So, color pick ko lang yon. And then, hindi ko na siya i-full detail, di ba? Mas maganda naman siguro kung ang kailangan lang ninyo or kailangan ko lang ituro sa inyo is yung basic. Ayan, okay? Para naman, magkaroon pa rin kayo magpursigi pa rin kayong
mag-aral magdagdag ng details ng mga lodi. Hindi naman siguro pwedeng spoon feed na lang. Parang assignment yun naman na yung mga yon. Anyway, let's continue. Then dito, syempre, natin kakalimutan. So, bale, pansin nyo na para nagmamadali na ako, diba? Yan. Although sa inyo, i-ayos nyo ng mga loads. Huwag nyo gagayan itong ginagawa ko. Yan. Okay, trace, add path. So mga nagsisimula dyan, kailangan nyo ng tiyaga. Hindi pwedeng nag-aral kayo ngayon, umahawak kayo ng mouse, nag-vex kayo ngayon, bukas expert na kayo. Hindi. Kanyan sa process. Okay, so I think that's enough for me. And then, ang gagawin natin is to right-click, stroke path. Yan. So, something like that, mga lodi. Add tayo ng layer mask, and then brighten natin. Nasa na? Eraser. Ayan. So, ganun lang kasimple mga lodi. So, yun lang. Ganun lang gumawa kasimple ng hair strands. Okay? Kung kailangan nyo naman ng hair palette, ito siya. Pwede kayong mag-download sa internet, sa Google, search nyo. Then, gamitin nyo yung mga colors doon. Okay? Okay, at this time, yan lang for this tutorial mga lodi. I hope na may natutunan kayo. And then, on the next video mga lods, ang gagawin natin is yung pangalan nito, background color na, which is this one. Yung background natin, and then yung yan. Okay? So, I hope to see you on the next video mga lodi. Maraming salamat and thank you for watching.